Ga. Man ang kuan ani ang ubod sa tumoy. Ha? Ano mo uway ani? Ngano na tumo. Oh, tumoy. Nang uway. Ito na higot na ito na ito. Ito din di ay. Uway. Uway din ubod. Iyo butos tumoy. Oh sige ko. Uway. Ito man mo dirang naman uway galiman. Nindot man ikatawag ang gulahok. Diba uway ka? Matuyok na siya? Gulahok ka na ba? Gulahok. Oh. Sabi limpyo sa nato daan. Ha? Kaditan? Oo. Dahil nabato ko ang gulahok. Ano? Hindi kilalo mo gulong uway ani god. Oo. Yaro. Sige, bata na tag ang gulahok. Basta ka naman gulahok. Pagod na kanila na ulo. Ano, pag sa nara, nagtuturo, manguway. Yan ito pa ako pang uway. Umumok naman ni Dirahon. Ang uban yan? Kapag gagmet ko ito, Mga may batang karang, di ba? Oo, ang dag ko ano, magpanasan. Indot mo nang sandang ito, ano? Bagay ko. Lahok. Daghan, sabi. Kuan day, nani o? Layer. 1, 2, 3. Wala mo na. So, kaya mong gulit kaya ang pan eh. Ano? Sabangan ako ni Ray. Di trigo! Lang! Wait lang. Yan na, hindi ko sana ko. Ada, Kung atras ako. Dagan ba sa Rio de ay. Nganong tawag uway sa karay? Ito karay. Sige, 1, 2, 3, go ta. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! One, two, three. Oh, pwede. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bibira ba? Manggunit eh. Manggunit na ta. Wait lang. 1, 2, 3. Go! 1, 2, 3. Go! Wait lang. Wala sa niyo kay. Kait. Wait lang. Wala kayo magamitan. Anak no. Daghan no. Daghan do. Ilang do. Kapit na. Sumasod ang ninyo ang tumoy. Subaw na siya, dali ba tangal din na mo? Masag palyago drive, fight ba? Kaya lang kung saan, kung ganahan ka. Sabi tayo kung ganahan, ay kagkita. So di makalain og lasa. Di na. Dimbal, maningalan sa mo. 1, 2, 3. Wala ba? 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Talat. Alam mo na ito po. Ano ba yung ngani ako sa mong gulit? Ha? Ito ihat. Kaya mo ba? Buwa ito trigo. Dito. Kanya na. Babi trigo. Ay, nako. Taas pa siya. Lang. Oh, sayang kayo binaliko. Mo di siya kalusot. Wait lang. Sandog ko pa di kumugod. Ano, pwede sana ako. Abot lang ito. Wala na ka. Buhay. Kapoy no. Kapalit ko hindi ko gulahok di.
Gatong ganina, wala pa be? Naman, bobo ko tayo. Mas ganang pagod ko sa namin ano kaysa mangguna ra. Ulit ko mangguna ra eh. Ano tingnan ni malanduran, kuan. Lalumplasang. Huwag mangguna sa una, pilay bayad. Ano ko center man ta kay wala gamay pa mangkok. Kasi, kuwan, tagang sa una. Kaya to 150 kung sa tigaw to 160. 180 wala libre. 120 libre ay libre. Ako pwede ko center di sa akong suon. Napaka nakit, ano? Meron sa sabi. Ano na lang, iyon lang ito. Pag mubura, ubura ko. Ikaw na pre, paradungan ka. Wait lang. 1, 2, 3. Tara oh, dito oh, good mo na. Sakto na na rin eh. Ha? Sakto na na. Ang ubod. Sabi na lang. Sige. Adito ako. Ang rato kasi ko ah. Bahala ka naman. Tara tayo sa mga Aray. ay, human. Human, wala tayo bitiwas. Biyuhong. Nanatay pang hula hoop. Pada plane. Uy.